Verse, he said, when the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on his throne of his glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. And he will set the sheep on the right hand. I would like you to imagine what's going on, kung ano yung sinasabi niya po. But the goats on the left, so you can see the sheep on his right hand and the goats on the left. So may dalawang animal, sheep and the goat. Then the king will say to those on his right hand, come, you blessed by my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. And Matthew 25:41, he said, then he will also say to the one on the left hand, depart from me, you cursed, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels. You can see clearly here, mga kapatid, is it possible for you to group them together? Para makita natin full, you know. So, in imagining it, the Lord there sit on his throne and he separates two kinds of animals, a sheep and a goat. And very clearly, yung sheep nasa kanan nilagay at yung kambing nasa kaliwa. Ano po yung description niya sa dalawang ito? Ang sheep po, sabi niya, then the king will say to those on his right hand, the sheep, come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. So, ibig sabihin, yung mga sheep na nasa kanan ay blessed ng kanyang ama. Samantalang yung nasa kaliwa, sabi niya, and then he will also say to those on the left hand, depart from me. Sabi niya, depart from me, you curse, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels. Alam po natin kung nasa ng devil, yung diablo, si Satanas po ito, at ang kanyang mga anghel na kasama na tumalikod sa ano ng Panginoon. Sa impyerno po sila mapupunta, which is the everlasting fire na tinatawag. Kaya nga po, is that the one? Parang may kulang yan. Yung isa pa, yung on the left. So, kaya nga po makikita nyo po, imagine niyo sheep on the right and the goats on the left. Meaning to say, sa ating pong pagiging mga Kristiyano natin, kung kayo ay isang tupa ng Panginoon, so you belong to God. Pero pag kayo po ay kambing, you know, hindi kayo ay belonging sa Panginoon. So, yun po ang isang napakahalagang intindihin natin. Ang tanong, tupa ba kayo o kambing? You know? Very simple na ano. God loves family. Gustong-gusto po ng Panginoon ng pamilya. It is His great idea to God to build a godly family. Even from the very beginning. Pinakita po isa niyo to. Ngayon yung Genesis 1:27-28 po. Tingnan niyo po. God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female. He created them. Then sabi ng Panginoon, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply. Yan. Napakaliwanag po na gusto ng Panginoon o plano niya na gawing pamilya ang Eva at Adan. Be fruitful and multiply. And He showed how to do it. You know? In Genesis 2:23-24. Wala pong ibang paraan kung paano magtayo ng pamilya na in-institute ng Panginoon, kundi love, marriage, and sex. In order po ito. Hindi po pwedeng love, sex, and marriage. Hindi po ganon. Pag-ibig, kasal, at pagtatalik. Yun po ang order. Pag nirambol nyo po ito, hindi na po godly yan. Ayan po ang titiyakin ko sa inyo. He Himself instituted the way. Love, marriage, sex. God's way to build a family. It is in Genesis 2:23-24. And Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. Nung tinawag po ni Adam, si Eva,
na bone of my bone and flesh of my flesh. Inaangkin niya po si Eva dahil mahal na mahal niya nang makita niya si Eva. Sa bagay, kung isipin niyo, napakaganda po ni Eva. Imagine, hindi siya mukhang unggoy, hindi siya mukhang elepante, hindi siya mukhang kung ano-anong animal. Kamukha po siya ng kawangis ni Adan. Kasi she was taken out of the rib para bang clinone. Clinone si Adam, mahaba nga lang probably ang buhok, meron nga lang boob siguro, at talagang napakaganda. Kaya nga po na-inlove siya, inangkin niya kagad, you are bone of my bones and flesh of my flesh. Believe me, di ba sabi ko sa inyo, kung hindi mo angkinin ng isang tao, kung isang babae sa lalaki, lalaki sa babae, kung hindi mo gusto. Yung iba nga, pinagduduldulan na ayaw pa kasi ayaw niya. Pero pag sinabi mo, akin ka, pagmamahal yun, great love yun, true love, ika nga. And after that, sabi ng Biblia, then therefore, man shall leave his father and mother and be joined to his wife. Marriage po ito. Kailan po nangyayari yan? Pag kinakasal, umaano po ang babae o lalaki, nagsasama po sila sa isang bubong. Yan po yung tinatawag nating marriage. And mind you, tingnan niyo po ang ginamit na salita, wife. Di ba? Sinabi ko sa inyo. For the first time, sa buong Biblia, dyan po unang ginamit ang wife. Hindi woman ang ginamit. Wife po, kasi po signifies na kasal sila, kinasal ng Diyos. Mag-asawa. Maliwanag po yan. And they shall become one flesh. Sex. Ayan. Kaya maliwanag po yan. Love, marriage, and sex. The only way where the Lord instituted to build a family. And even though, alam po natin ang istorya, di ba, na kahit na ganun, godly family ang gusto ng Diyos, hindi po nangyari. Bakit? Dahil may dyablo. Dyablo po ang nagkalat ng kalagiman sa buong mundo. Ginamit niyang tao kasi ang tao ay in the image of God, gusto niyang gumanti sa Diyos, hindi niya magantihan ng Diyos, ang ginawa niya, pumunta siya sa tao. At nagtagumpay siya kasi si Eve na-deceive. Alam po natin, di ba, na pinapaliwanag ko sa inyo. Kasi si Eve, lesser faith than Adam. Kaya siya po ang pininilapitan ng dyablo. Matalino po ang dyablo. Pupunta po siya sa kahinaan o sa kung sinong pinakamahina. Kaya nga po sa pamilya natin, pag meron pong mahina, dapat pinapalakas natin yan. Dahil yan po ang lalapitan ng dyablo para sirain yung relasyon ng pamilya. Tandaan niyo po yan. Ganun po katindi ang dyablo. Pagpunta po siya sa mahina, para sa ganun, yun ang kanyang gagamitin. And even though the whole world became wicked and violent, the ungodly in every way, sabi po, pinapakita ko po sa inyo, Genesis 6:1. Ito po yung nangyari dyan, yung istorya ng kung paano nangyari. Genesis 6:1. Now it came to pass when man became to multiply in the face of the earth. Okay? And the daughters were born to them. And Genesis 6:5 said, then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and every intent of thoughts in his heart was only evil continually. And 11-13 said, the earth was all corrupt before God, and the earth was filled with violence. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on earth. And God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through men. And behold, I will destroy them with the earth. Alam po natin na nangyari yan. So God destroyed the world except for one family. Genesis 6:8-9. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God. Hindi po ililigtas ng Diyos si Noah kung kasama rin po siya katulad ng wicked people noong unang panahon. Tandaan niyo po yan. Iniligtas po siya kasi siya ay lamang ang makatwiran at talagang makadiyos. Yan po ang katotohanan. Hindi po issue sa Panginoon. Tandaan niyo po ito. Gusto kong liwanagin sa inyo. Hindi po issue sa Panginoon ang bilang kung ilan kayong makatwiran o mabuti. Kahit nag-iisang mabuti ka, ikaw lamang ang ililigtas ng Diyos. Tandaan niyo po yan. Sino po nakakaalala nung pinakikiusap ni Abraham si Lot sa Sodom and Gomorrah?
Alam niyo po yung story yon? Di ba? Nung una, sabi niya, kung merong 15 matutuwid, gugunawin mo ba ang Sodom and Gomorrah? Hindi, kung may 50. O sige, kung merong 30, hindi pa rin. Kung may 20, hindi pa rin. Kung may 10, hindi pa rin. Kung may 5, hindi pa rin. Kaso walang 5. Kaya ginunaw pa rin. Ilan? Ilan yung makatwiran? 4. Si Lot, 2 anak, at saka yung nanay. Ang kaso, nabawasan pa rin yun. Yung nanay, hindi pa rin pala makatwiran. Kaya naging, di ba? Naging asin. Kaya po gusto kong liwanagin sa inyo. Hindi po issue sa Panginoon. Kahit nag-iisa na lang ang makatwiran. Kahit even sa TGIF, kung merong iisa, lahat mapupunta ng impyerno bukod sa isang yun. Kaya yun po ang nais nating gawin. Yun po ang gusto nating ipaalam sa ating pamilya. Na walang ibang paraan upang makapasok ng langit kundi maging righteous and holy before the Lord. Mahirap po pero kaya natin kasi ang Diyos mismo ang magbibigay sa atin ng ability at ng kapangyarihang maging ganon. Kasi po ang totoo pong Kristiyano, totoong anak ng Diyos, umiiwas sa kasalanan yan. Hindi po pumupunta sa kasalanan. Are you with me? No? Ganun po ang totoong anak ng Diyos. Kaya kung nais talaga natin makapunta ng langit, napakadali. Sundin ang utos ng Diyos. Niwala po kayo. Kaya lang humihirap kasi ang buong mundo ay ayaw sumunod. Kaya akala po natin, dahil ang buong mundo ay ayaw sumunod, yun ang tama at yun ang madali. Ang malungkot po nun, talagang ang buong mundo halos ay pupunta ng impyerno. Yan po ang katotohanan. Yan po sabi ng Lord only a few will find true life. Hindi niya po sinabing marami. You know? Hindi po ganun sinabi. Could you kindly find yung narrow is the gate? Kung para i-flash natin. You know? Ang pagmamahal po ng Diyos ay binigay niya. Tingnan niyo po sa John 3:16-17. You know? Kung ikaw po ay maniniwala sa Diyos, you know, kasi kaya po nagkakaroon ng division sa ating mga pamilya, kaya po nagkakaroon ng pagdi-divide ng Diyos sa buong sanlibutan. Kasi po, meron pong hindi maniniwala sa Kanya. At mind you, napakaraming hindi maniniwala. Ito po sabi ng very famous po ito, kahit probably si Brother Mar. Napaka-familiar sa kanya itong John 3:16 and 17. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whoever believes, yan po ang condition. Whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Ang problema, halos ang buong mundo ay hindi naniniwala dyan. Kaya po, halos yung buong mundong hindi naniniwala, isa lang ang pupuntahan. Hindi po sila magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po sinasabi ko lagi ito, tanging mga Kristiyano lamang ang may opportunity makapunta ng langit. Kasi mga Kristiyano lang naman ang naniniwala kay Jesus Christ at sa ginawa niyang yan. Ang Muslim, hindi. Ang Buddhist, hindi. Hare Krishna, hindi. Kung sino-sino pang mga ibang relihiyon. Hindi. Kristiyano lang ang may ganitong paniniwala. Kaya nga po napakaliwanag niyan. Ang lungkot, even ang Kristiyano, hindi buong naniniwala dyan. Maniwala po kayo. Halimbawa, ang Jehovah's Witness, hindi po naniniwalang ang Jesus Christ, anak ng Diyos. You know? Yung deity ng Jesus Christ, hindi po sila naniniwalang ganyan. No? At marami pa pong denominations ng Kristiyano, no, na iba po ang kanilang katuruan. Tayo lamang po, ng mga born-again Christians, ang naniniwalang totoo ang Diyos, siya'y napako, namatay, at nabuhay na muli. No? At siya po ang tagapagligtas ng buong mundo. Anak po siya ng Diyos. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but the world through Him might be saved. Ayan. Hindi po siya pumunta para i-judge ka, i-judge ako, i-condemn ka, i-condemn ako. Pumunta siya para bigyan ka ng opportunity, ako, na maniwala para sa ganon hindi po tayo mapunta ng impyerno. Kasi po ang choice ay nasa iyo at nasa akin. Yun po yung napakalaking pagmamahal ng Diyos.
Ibinigay niya ang kalayaang pumili. Wala pong pinipersa. You know? Wala pong pinipersa ang Diyos, tandaan niyo po. Hindi kayo pinipersa ng Diyos na piliin mo siya. In fact, hindi nga niya pinipilit ang sino man na maniwala sa ginawa niya. Pero, sinabi niya yon na yun ang ginawa niya. Ayun, it's your choice to believe or not. Pero pag hindi ka naniwala, then you are condemning yourself doon sa sinasabi niya. Kasi yun po ang consequence ng hindi paniniwala sa Panginoon. Mapupunta ka ng impyerno. The Lord came to bring together God's true children. Isa pa pong intensyon o plano bakit siya pumunta. Hindi lamang ibigay ang kaligtasan ng salvation, pero upang pagbuklod-buklod din yung pamilyang yung bang ini-institute niya o yung mga totoong pamilya na itinataguyod sa pangalan ng Jesucristo. You know? It is the divine division, what I'm telling. Family is so very important to the Lord, and this is why He bring together all the true children of God. His true brothers and sisters, the children that completely and truly obeys the Father in heaven. Totoo, may mga individual tayong mga family sa mundong ito. You know? And it is so wonderful to have that whole family, your own family, na naglilingkod sa isang Diyos, isang pananampalataya. Well, imagine, napakasarap isipin nun, lahat kayo sa langit mapupunta. Masakit yun sa isang magulang na imagine, halimbawa ako, tapos ang anak ko, halimbawa si Christine, Iglesia ni Cristo, o Mormon kaya, o Katoliko. Imagine, ang sakit nun as fleshly, kung ako nandito pa, kung hindi ko naintindihan. Naku, napakasakit nun para sa akin. No? So gagawin ko ang lahat para siya madala ko. Mahikayat ko sa katotohanan. You know? Hindi po natin din-discredit ng ibang relihiyon. But the thing is that, nasa Biblia po ang lahat ng katotohanan. You know? Like, imagine, lahat po tayo ay probably galing sa Catholic background. Kami po, Katoliko rin. But nabuklat po ang aming isipan at ang aming mga mata sa katotohanan na ang ginagawa po nating pagsamba sa mga rebulto ay napakasama sa tunay na Panginoon. Imagine, this is idolatry sa Panginoon. Kaya po, binago ng Diyos ang pananampalataya natin, paniniwala, na sa totoong Diyos, we have to worship Him in spirit and truth. Yun po ang sinasabi. You know? And tingnan niyo po, sino nga po ang totoong pamilya ng Diyos? Matthew 12:46-50. Tingnan niyo po kung ano sinabi ng Panginoon dito. While He was still talking to the multitude, behold, His mother and brothers stood outside seeking to speak with Him. Then one said, "Look, your mother and your brothers are standing outside seeking to speak with you." Ano po sinabi ng Lord? Tingnan niyo po. But He answered. The next one. Please. But He answered and said to the one who told Him, "Who is your mother? Who is your brothers?" The Lord said, He stretched out His hand to His disciples and said, "Here are my mother and my brothers. And whoever does the will of my Father in heaven is my brother and my sister and my mother." Napakaliwanag po. You know? Meron po tayong pamilyang sarili, an earthly family. Pero once po na na-born again tayo, ang tunay na pamilya po natin ay ang pamilyang kapatid natin, ang Panginoong Hesukristo. Naniniwala po ba kanyan na kapatid po natin ang Panginoong Hesukristo? Stepbrother po natin siya. Kung na-born again ka. Kasi po ang tatay natin ay isa, nasa langit. Maliwanag po yan. Tingnan niyo po ang sabi pa ni Jesus Christ sa Hebrews 2:11-12. For both who sanctifies and those who are being sanctified are all one. Sino ba nagsasanctify? Ang Jesus Christ. Sino bang sinasanctify? Tayo. Sabi ng Lord, you and me, we are one. Sabi ng Jesus Christ. For which reason He is not ashamed to call them brethren. Just imagine. Ipinagmamalaki ng Jesus Christ na tawagin kang brother, na tawagin kang sister.
Kasi, sinanctify ka niya. Alam niyo pa yung sanctify? Set aside. Inaano ka niya? Yung bang, ano yung set aside sa Tagalog? Hinihiwalay ka niya. Hinihiwalay ka niya doon sa nakakaraming hindi naniniwala. Yan po. Kaya dinidivide niya yan. You know, hinihiwalay ka niya para maging klaro kung sino ka. Isa kang anak ng Diyos. And sabi niya, I will declare your name to my brethren. Sabi ng Jesus Christ yan, ha? Tingnan niyo. In the midst of the assembly, I will sing praise to you. Hindi po kinahihiya ng Jesus Christ na tawagin kang kapatid. Dahil siya mismo ang nag-sanctify sa iyo. You know? This is the very sad truth about the world today. Not only that it became more wicked, but that a lot of Christians are being deceived by Satan. Marami pong nalilinlang talaga ng Satanas. At nagtatagumpay po siya. Pero sabi ko nga sa inyo, baliwala sa Lord kung napakakonti lang ang totoong pipiliin ang buhay at totoong pipiliin ang mahalin ng Diyos. The choice is all ours, brothers and sisters. Sabi ng Romans 12:1-2. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Nais po ng Diyos na yung once we are born again, yung pagbabago sa isip, puso, at buong pagkatao ay naroon. Otherwise, pag hindi po ito nangyari, babalik ka sa gawin ng mundo. Magiging lasenggo ka, sugarol, kung ano-ano pa man. Gagawa ka ng mga kasalanang akala mo tama dahil tama sa nakararami. Sabi ng 1 John 2:15, do not love the world or the things of the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Napakaliwanag po niyan. You know? Napakaliwanag. James 1:27, sabi niya, pure and undefiled religion before God and Father is this, to visit orphans and widows in their trouble and to keep oneself unspotted by the world. Holiness and righteousness is the name of the game, brothers and sisters. Because without holiness, no one will see the Lord. Sabi po ng Hebrews yan. You know? Satan's deception work even to so many Christians. First, because the lack of knowledge about God's truth. Kaya nga lagi ko yung ini-encourage again and again. Again and again, hindi ako magsasawang sabihin. Basahin po natin ang Biblia. Basahin po natin ang salita ng Lord. Even 3 to 5 minutes of your time every day. Baliwala po yan. You know? Pero kung gagawin niyo po yan, masiset free kayo dahil malalaman niyo ang katotohanan ng Diyos. You know? Yun po ang isang napakagandang bagay na gagawin niyo sa buhay Kristiyano niyo. You know? And as we nearly close, sabi ng 1 Peter 5:8, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Ayan. Pag-alagala lang po ang Satanas. Tumitingin lang kung sinong mahina. At doon siya lalapit. Kaya nga po tayo dapat tayong iron. Alam niyo pa yung sabi ng Bible, iron sharpens iron. Tayo po ang dapat nagpapalakasan sa isa't isa. Huwag pong hayaan natin na tayo pa yung gagawa ng kahinaan ng ating kapatid. Pag ginawa po natin yun, nagiging stumbling block tayo. Kasalanan po natin sa Diyos yan. Sa halip na palakasin mo ang kapatid mo, pinahihina mo pa dahil inaaway mo siya. Ayan. You know? Hindi po tayo dapat nag-aaway. Tandaan niyo po ito. Ito po. Paano kayo makakapasok ng langit kung dito lang sa lupa, awayera ka? You know? Hindi po pwedeng sabihin nyo na, kasi siya. Siya muna. Panganay ako sa kanya. Hindi. Ako una ganun Hindi po ganyan ang gusto ng Lord. Maniwala po kayo. Pareho kayong hindi papapasukin sa langit. Kasi imagine, paano kayo papasok ng langit, magkaaway kayo. Tanong nyo, ako papasok ng langit, siya hindi. Paano ka papasok ng langit, galit ka sa kanya. Tanggalin mo yung galit mo, saka ka makakapasok ng langit.
Pero habang nandyan yung galit mo, sabihin mo na hindi galit, naiinis ka lang sa kanya, I don't like her. Kasi I hate her guts. Believe me, hindi kayo ubra sa langit pag may ganyan kayo. Kasi imagine, dadalhin nyo pa yung galit nyo sa langit? Allah, hindi ubra yan, Walang inisan sa langit. Kaya nga lahat ng Kristiyano ay tinuturuang maging mapagkaibigan, maging mapagmahal sa kapwa. Sabi nga ng Lord, di ba, even ang kaaway mo ay kailangan mong mahalin. Paano mo mamahalin? Kapitbahay mo, hindi mo kayang mahalin. Kaaway pa. Kaya nga po, yung inuulit ko yung first and great commandment, love God with all your heart. Kasi po, pagpamahal lang ng Diyos, ang pwedeng gamitin natin para mamahal natin ang kapwa natin. Kasi, imagine, hindi mo magkakayang mahalin ang kaaway mo kung hindi lamang sa pagmamahal ng Diyos. Kaya pag wala ang pagmamahal ng Diyos sa'yo, hindi mo kayang mahalin ang kaaway. Tandaan niyo po yan. Imposible. Imposible. Kaya, believe me, dito sa ating pamilya, tanggalin nyo ang kahit na anumang. Kung may sama ka ng loob, sabihin mo. I-confront mo para hindi ka ma-deprive ng pagpasok sa langit. Habang hinaharbor mo ang inis, ang sama ng loob, grudge, lalo na kung hate, di para kang murdering in the heart. Sabi ng Bible, you are murderer in the heart pag may hate ka. Magsalita ka nga lang ng masama, patay ka na. Tagilid ka na. Di ba? Nasa Bible naman, yung fool, sabihin mong bobo, masamang mga salita yan. Pinapatay mo na yung kapatid mo. So, gusto ko lang pong ipaalala niyan. Para alisin nyo ang kahit na anong inis. We are supposed to love each other, understand each other, lift each other up, strengthen each other. Yun po tayo. At yun po ang gagawin natin sa ating pamilyang TGIF. Kung meron kang hinanakit o na-offend ka niya, hindi niya alam, ikaw na magsabi, kapatid, na-offend mo ko kanina. Kung ikaw hindi ka masyadong emotional o sensitive, na, baliwala yon, okay lang. Paano kung ikaw yung klaseng, iniipon mo na pala, pinapalaki mo, hanggang sa umapaw na, tapos saka mo isasabog parang bulkan. Baka pagsabog niyan, ikaw rin ang tamaan niyan, hindi mo kaya. Anong gagawin mo? Lalayas ka sa Panginoon. Normally, ang sasabihin mo, enough, ayoko na. I don't deserve this. Umarte pa, I don't deserve this. What do you deserve? Hindi po tayo dapat kanyan. Dapat naintindihan po natin na walang hangad ang Diyos, kundi peace sa atin lahat. And because of this crucial division that exists in the family, He came in order to bring division to a close. Kaya nga po sinabi niya, Luke 12:51-53, do you suppose that I came to give peace on earth? I tell you, not at all. But rather division. Bakit po? Kasi po alam niya po na hindi lahat sa isang pamilya ay belong sa Kanya. Kaya nga po tayo, kung iisa ang ating pananampalataya, isa ang pamilya natin, isa ang Diyos natin, believe me, hindi po dapat mangyari itong division na to sa atin. Huwag po nating hayaan na ma-deceive tayo ng kaaway. Kasi po ang Diyos talaga, ang Panginoon, isi-separate niya ang sheep at ang kambing. Ang tupa at ang kambing. Wala pong kambing sa TGIF. Ayoko pong magkaroon ng balbas na gano'n. Kambing, Ayoko pong maging kambing. Kaya po ang pamilya ay talagang napakahalaga po sa atin. Actually, gusto nga natin hatakin yung ibang extended family natin para mapunta pa rin sa atin. Yan po tayo. Kaya nga po, yung mga petty things, napakaliliit na bagay na hindi dapat
pasukan ng kaaway. Kasi tandaan niyo po, sa gitna ng alitan, sa gitna ng di pagkakaunawaan, sa gitna ng mga tampuhan, sa gitna ng mga yan, iisa lang pong nasa gitna, dyablo. Kaya wag po nating hayaang magkaroon siya ng gitna. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost, Diyos po ang nasa gitnang yan. Amen? God bless us all. Praise the Lord.